Uli, uli. Uli naman. Uli naman. Grabe mga tayo. Oh, grabe. Dito na kagad. Grabe, oh, kakalagay ko lang yun mga tayo, di ba? Oh, sus, mayroon pa nga. So yun mga tayo, grabe. The best talaga sa spot na. Malaki na naman. Malaki na naman. Malaki na naman mga tayo. Yan na naman. Thank you, boss. Pakibit, boss. Kapain mo kangkong. Hindi o, bulate. Ay, thank you, Lord. Grabe. Oh, yun, makati o. Makati o. Uy, thank you, Lord. Doon tayo galing mga katoy. Doon sa may ano na yun. Ganda pala doon mga katoy, sa kantong-kanto na yun. Yari naman mga tayo. Yan mga tayo. Dali na naman mga tayo. Uy, ganda na naman itong panibagong fishing spot natin mga tayo. Mga tayo, natutuwa talaga ako kasi kanina mga tayo, umikot ako dun sa kabila. Dami ko na rin nahuli dun mga tayo sa kabila. Sabi ko, mamaya nakakawa ko mag-intro kasi nag-initan pa. Grabe ka mga tayo, napakaganda. Dami ko nang huli. Diyos ko, namanit ko. Mga tayo, ang lalaki. Mga tayo, grabe. May dalawa na tayong 4.5. Tapos karamihan good size ito eh. So pa rin ito mga pati. Pa rin po ito mga part pa rin siya ng Muntinlupa. Yung spot natin mga sa Kangkungan ulit. Samahan niyo po ulit ako mga sa panibagong fishing adventures po natin. Mega love shoutout nga pala sa lahat na subscribers po natin. Maraming salamat sa inyo mga sa mga sinasabay po. At mega love shoutout kay Riding Thunders TV. Yun, mega love shoutout ka Choy. Yung Salbridge TV, yung mega love shoutout. At kay Dice Road Trip, yun, mega love shoutout sa inyo mga katoy. Maganda raw dito mga katoy talaga. Yung yung kahapon na. So yun, maraming salamat nga pala mga katoy sa mga nanood dito sa may barangay Kupang po, Muntinlupa. At naway lagi niyo po akong suportahan mga katoy sa mga fishing adventures po natin. Maganda naman mga katoy yung views natin ng nakaraan. Thank you po, thank you mga katoy. Laki mga katay. Sabi ko sa inyo mga katay. Napakaganda talaga. Grabe.
Tuwa talaga sa isip ko natin. Parang kung kinikilig na. Kaya sinisigurado ko na may huli na ako para ma-upload ko talaga yung mga picture. So kailangan lang nakalusong talaga. Lusong lang talaga mga picture. Ito yung gustong-gusto ni Johnny Nanji pa lang ito yung gustong-gusto nilang fishing spot mga ito yung lumulungsong. Yan Kuya John, dito na po yung Ma'am G. Oh. Ito yung maganda mga. Yan naman mga ito. Sinabit pa yan mga ito. Yes, thank you. Love shout out sa Sukmon Fishing Anglers. Tara mga toy, dito na tayo. Malamang sa susunod natin na adventures natin marami na tayo dito. Iikutan na namin to. Kaya abutin ang instant natin. Oh, grabe. Dito na agad. Kakalagay ko lang yun mga toy, di ba? Oh, sus, oo. Ganun kalupit mga toy itong spot natin. Kaya dito na kayo sa akin mga toy. Pag mga bagong spot. Dito na kayo manood. Di jokes lang mga toy. Siguro lang, nagkakataon lang po. Kasi nakaraan nga mga toy. Kaya ako matagal-tagal nakapag-upload nung una. Talagang wala talaga. Zero eh. Zero baby talaga eh. Yan naman. Yung mga toy good size yan mga toy 3.1 3.2. Ubus sit up natin kaya isa na lang yung ginagamit natin, pero asitapan pa ito mga toy. Pag video lumaylo tumumal. Asitapan ko ito ko kunin ko. Malayo-layo rin kasi ito. Gustuhan ko ng mga gamit mga toy. Hiningal-hingal ako. Ginagawa mo. Malaki ito, malaki. Ay, malaki. Grabe. Uy. Diyos ko Lord. Tumatay, grabe, ang laki. Pla-pla na yun mga toy. 3.1 ay 3.1. Yan 5.1 na yun mga toy. Diba? Grabe uy. Grabe, gutom na gutom. Wala nang edit-edit ito mga toy. Ay Diyos ko. Napakalupit ng spot natin. Ang dungis ko na naman. Grabe. Ganyan yung mga toy kanina dyan sa may kabila. Talagang dire-diretso. Kasi may kumpul-kumpul na yun. Kaya yung maganda mga toy. Tayo na doon. Wala nang kumikibit. Ginagawa mo? Wala nang kumikibit. Sabi ko dito na naman banda rin. Kasi napakalakas ang hangin kayo ngayon. Pumina naman yung hangin. Kabante na naman ako dito banda. Mga kasi. Ay, grabe nagkakamulmul na grabe. Tapos ginagalaw-galaw ko lang mga yung yung hook. Sus, ginawa. Agoy. Grabe. Excited. Grabe, ang ganda ng lubog. Ay.
Yari na naman mga tayo. Grabe, lupit talaga. Wala lang kayo ba masabi kundi grabe mga tayo. Mas marami itong huli natin mga tayo kaysa yung yung una nating adventures dito. May nakawala pa nga sa akin mga tayo, isa. Malaki talaga, malaki. Maganda rito mga tayo, yung taw-taw na mahaba. Tapos yun ang sinundan dito mga tayo. Pagka ganito nag-a-undistrike, Diyos ko, wala ka din pang gagawin dito kundi bumiwas ng bumiwas. Ano kasi yan mga tayo, meron lumot yan na tsamba natin yung pinagkakainan nila lumot. Kaya nakukukulan natin. Ginagawa mo. Grabe, binigla ka ba? Grabe, ang laki. Diyos ko. Yan o. Oh, lahit sandang ka lang yung natin. Yung lalim. Ay po ulit Lord. Yung malaki po. Sikapan natin ito natin. Oh, yan. Ayun naman natin. Malaki. Malaki po. Ang lako. Ito po. Please po. Laki mga tayo. Thank you Lord. Tuwan-tuwa. Nagsisit up pala ako ng grabe talaga tong ispat na Diyos ko. Wala na akong masabi mga hindi, grabe talaga. Pagsalit-salita na rin ito. Yari yan. Uli, uli. Uli naman. Uli naman. Grabe mga tayo. Grabe, kalimot kanan. Ito matindi mga fishing spot. Tapos ang kinaganda nito mga tayo, original ito kasi. Walang aruyo mga tayo. Walang titaglo. Napapangiti na lang si Kuya Mamante. Nakuha talaga natin yung giniti ng tilapia dito. Mag-iisa na lang ako mga dito. Pagtanggal natin sabay palit natin ito. Oh, ang dami eh. Oh, yan naman. Oh, laki ito. Mga tayo. Grabe lalaki. Grabe lalaki. Hindi sa lubay. Patalig na yung patikot. Ay, pandan pa pala. Nataranta na ako dito. Tingnan natin tumatayo hanggat may kumikibit. Try natin kung makakailan tayo. Kasi bibigaw rin yung iba dito mga tayo. Iaigod ako rin po. Kaya kailangan natin maramihan. Kasi madami tayo na ito. Yan naman. Uli na naman. Yan na naman. Grabe. Ang ganda pati ng mga size mga tayo. Grabe. Ano pa meron dito? Yun, maganda sa
Shout out Katsoy Bubon. Yun, Katsoy Ame. Yun. Bibigyan ko po kayo. Promise. Thank you. Ay, kay Nathaniel Templo Nuevo, yun. Kay Panal. Juanito Panal, yun. Mega love shout out. Meron ka rin Katsoy. At mega love shout out kay Parin Perfect Sarmiento. At napaka-supportive sa ating channel yan, mga grabe. Asan na? Gagalaw-galawin ko lang siya, mga tayo. Ayun yung mga tayo. Ba't sinangatak agad? Napapansin kasi nila natin. Ayaw, sinabit na naman yan natin pag ganyan. Ganda sana kung medyo malalim-lalim ito. Kung malalim-lalim ito natin, ako, napak-panalong-panalo tayo yung spot. Dami nga pumapasag dyan, boss eh. Pag dumadapo yung ano, yung kanaway. Lakas kasi ng alon kanina. Oo. Wala sila dito sa dito. Ang daming kanaway. Yung pagkalumipad eh, nabubulabog sila. Dami nila eh. Try natin dito na. Uy, ayan nga mga tayo oh. Ba't kaya ganyan mga tayo? Pag pinupukul ko nalidiscarrel. Siguro ano, di compatible dito sa reel ko. Siguro nga yun. Sabi, kalupit talagang ispat na to. Uy, yan na naman. Uy, thank you boss. Pakibit boss. Kapain mo kangkong. Hindi yun, ano, bulate. Bulate. Nanibago sila sa bulate ko eh. May limpo to eh. Nakamarinate ng limpo to. Joke na. Yan naman. Pagdating mo na kasi nakalimpo yan. Marinate yan. Marinated ng limpo to. Excited yung isang kimit. Bira. Malaki na naman mga tito. Huwag natin pagita. Baka pamintiyan. Grabe na itong ispat na. Asan na ba yun? Buti na lang marami tayong bulating dala mga to. Seryosohin ko tomate. Bali, update ko na lang kayo mga mamaya. Ito lang na naman. Yun mga tigo. Yun mga tigo, bali seryosohin ko mga tomate. Bali, update ko na lang po kayo mamaya mga tigo pagka yung pauwi na tayo. Kasi mahaba na rin po yung ano natin, video natin. Yun, maraming salamat po sa panibagong fishing adventure. Bas. Cornerin ko nga. Corner. Namamantik kasi siguro. Pag dito yung kumante nyo, tumatakbo sila ron. Ikot lang. Cornerin nyo po. So yun mga tay, bali ano, update ko na lang po kayo mamaya mga tay na. Pasensya nyo na po mga tay yung ano natin, yung casing spot. Medyo maganda sana kung nakikita nyo mga tay na ano na
Pumapasag-pasag na po. Manitib na kagat na. Pa? Manitib. Oo. Ayun, bali update ko na lang po kayo mga tay, ano? Maraming salamat po. At pasensya nyo na po mga tay. Thank you so much. Ay, anak pala kayo. Malamuli natin natin. Wala ko. Ang dami na siya. Diyos ko. So yun mga tay. Ano, update ko na lang kayo. Grabe, ang ganda talaga ng fishing spot natin. A few moments later. So yun mga tay. Join na tayo mga tay. Huwag akong maaga mga tay kasi ano, mag-i-edit pa ako. Para makapag-upload tayo ng ano, maaga. So yun mga tay. Meron pa oh. Mayroon pa nga. Wala. So yun mga tayo, grabe. The best talaga itong spot natin. Yung hook. Wala ka, yung hook. So yun mga tay. Ay, thank you Lord. Grabe. Oh, yun mga tay oh. Paano kaya yung thumbnail natin ito mga tay? Against the light man. Grabe uy. Makatuyo. Uy, thank you Lord. So yun, maraming salamat natin. Ang dumi oh. Uy, thank you Lord. At maraming salamat po mga kati sa mga di nag-skip po ng ads natin. Thank you po. At sa mga silent viewers po natin. At sa mga paparating pa po, maraming salamat. At mega love shoutout nga pala kay Kabiwas at kay Kabingwit. Yun. Tara na kachoy. At sa mga ano natin, solid kachoy natin. Kuya Prince Pabarlan, tara na. Ito po, ang dami. Yan. Yun. And thank you po. Bye-bye. See you next vlog po ulit. Thank you. Ayan ang fishing spot natin mga toy. Yan. Doon tayo galing mga toy. Doon sa may ano na yun. Ganda pala doon mga toy. Sa kantong-kanto na yun. Ganda. Ayan si kuya. Maraming salamat kay kuya kasi nagpairam sa atin ano, ng hagdanan. Yun, thank you kuya. Salamat. Ayan mga toy. Ganda ng fishing spot dito mga toy. Maganda kung walang hangin mga toy. Tapos mainit. Yun, the best. Thank you Lord.